Kung nagustuhan po niyo ang video natin, paki-like and subscribe naman po at huwag n'yong kalimutan ang pag-click sa notification bell para palagi kang updated sa mga videos natin. Tara na sa bago nating topic. Ang topic po natin ngayon ay patungkol po sa mga tanong sa mga viewers at sa mga subscribers ko na medyo nalilito yata sila sa kadami-dami ng upgrades ni ni Pixie. Tapos ang daming nag-order sa akin, sir. Pwede ba akong mag ano? Umorder ng panggilid tapos yung ano, yung nakaabot ng 137 kph ko. Wow. <laughs> so ating i-discuss po dito, guys. Um ang topic muna natin para ma-cover ma, ma, cover natin to, Uh, kung hindi natin matapos, ilagyan natin ng part 2 Okay, so Ang topic po natin ay nahati po sa tatlo Okay Comfort upgrades Top speed upgrades At saka yung tinatawag nating looks upgrades Okay, so Alam nyo naman siguro na ang pinakauna kong in-upgrades kay Pixie ay yung comfort. Okay po kasi hindi po ako komportable sa shock na naka-install sa kanya or ang tinatawag natin uh, stock na shock sa Honda P6 160. Kaya nga nag-upgrades ako ng YSS YSS G-Sport 3 65 mm black smooth series po. Pero hindi ako nag nag-stop doon kasi nga uh, nung nung pinatakbo ko siya ay komportable na ako pero hindi po balance, 'di ba sa sa vlog ko sinasabi ko sa inyo na hindi siya balance kasi po ang lambot ng ano ng harapan yung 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 shock niya kaya in-upgrade ko din siya sa RSB Racing Spring so ngayon po ay napaka-comfortable na po sa mga long rides ko okay at saka kahit pa tumalo ng mataas yung motor ay eh, hindi ako natatakot at ngayon po uh, pag pagdinaan ko na siya sa mga medyo malubak na daan ang ganda na po ng play niya hindi na po sumasakit yung likod ko yung mga ano accidental na lubak na malalim <laughs> na hindi mo na malayan tapos ang bilis ng takbo mo hindi na po iniinda ng motor at saka hindi na po iniinda ng likod ko <laughs> so the best comfort po kung i-upgrade nyo yung comfort niya especially po doon po sa harapan na na, na nagbibigay iyo ng safety at comfort yung uh, tinatawag nating banking yung cornering hindi ka talaga hihilain doon sa gilid delikado po yon so kung may pira man lang mas maganda talaga na i-upgrade new muna ang comfort niya okay so um uh, Napag-alaman naman natin na yung yung spring sa sarapan ay medio mykle po kaya pag pag nakadaan tayo ng lubak ay napaka soft yung ano niya, yung play niya, hindi talaga maganda. So, yung yung RSB ay twice yung haba niya at saka matigas uh, yun talaga ang ginagamit ng Honda Pursa, X-Max, yung mga uh, mid-size na mga scooter na in-upgrade nila yung harapan na shock absorber. Yun ang nilalagay nila. At saka ginamit natin dito kay Pixian. Napaka-superb po talaga. At saka napaka-balance po ang play ng harap at saka likod. So kung may pira lang, kung may pira lang kayo, i upgrade nyo na pareho ang likod at saka yung harap. Yan po ang comfort. Siya nga pala, ah, uh, marami kasing nagtatanong sa akin, sir, pwede ba sir uh, mag magano ako, mag-order mag ako sa iyo ng G-series. Ah, uh, lahat po na nagtatanong sa akin patungkol po sa G-series ay dinidiscourage ko po, dinidiscourage ko. Kasi po ang reason ko kasi ay luging lugi ka po sa shipping nito. Bakit po? Kasi nga lugi ka. <laughs> Number one, ang mahal ng shipping. At saka pag, pag ito ang binili mo ay hindi ito magbibigay ng comfort sa'yo. Bakit po? Kasi po, ang G-series po ay mayroon lamang preload adjuster. Yun lang. So, kung, um, kung, ikumpara ko siya sa stock ng uh, shock absorber sa motor natin, ay medyo kunti lang yung lamang niya. Ang nahabol mo lang dito sa G-Series, sa totoo lang ha, ay yung baso at saka yung porma. Pero hindi talaga komportable sa long ride. Tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Okay? hindi komportab komportable po ang G series kaya dinidiskuryo ko ang ang mga ano ang mga possible customers na nagtatanong sa akin at saka yung yung iba ay ini encourage ko na bumili ng G top mahal yun sir <laughs> nako mahal nga pero you get what you pay kasi nga, guys, sa totoo lang ha, kung bibili tayo ng shock absorber na para po sa motor natin at saka makuha talaga natin yung tinatawag natin na comfort ay yung pinakamahal ang piliin natin kung may pera man lang. Okay po? Kung may pera lang. Kasi po, ang cheat kung hindi ako nagkakamali po, ay mayroong tatlong adjuster. Kung hindi ako nagkakamali ha, take note ha. Kasi hindi pa naman ako bumibili at saka nag-try nito. Pero yung presyo niya ay speak for the uh, for the product na may tatlo siya adjuster niya. Okay? Preload, rebound, at saka compression. Ito talaga ang tatlo na dapat presente sa shock absorber na bibilhin natin. Pero nga, mahal nga eh. <laughs> kaya ako, hindi, hindi kaya ng bulsa ko, kaya nagsitol na lang ako dito sa middle. Ano ba yung middle class, middle product? E yung G-Sport. Okay? Ang G-Sport, mayroon siyang preload at saka rebound. Yun ang pinaka-importante pag walang rebound ay eh, naku, nako matagtag yan ano lang yung ano yung long ina-adjust mo yung yung preload yan kung uh, ano ang timbang mo pagdating mo doon sa mga lubak na daan eh parang kabayo din eh wala din 'di ba walang saysay -say, -say eh, walang walang comfort na may bigay kailangan talaga at least itong dalawa preload at saka rebound para maganda yung uh, play ng motor. Pero mas maganda pa talaga kung mayroong compression. Pero mahal na yan. <laughs> so, ang diferensya pala ng G-Top at saka G-Sport, ang G-Sport pala ay medyo makahabol siya sa comfort na binibigay ng, ng G-Top. Okay po. So, so, alam naman natin na ang G-Top at saka ang G-Sport ay mayroong free na heavy duty spring para po sa mga heavy duty load. So, ang ganda po. Okay? So, kung may tanong pa po kayo niyan, eh, comment nyo lang po sa baba. Okay? Dito na po tayo sa top speed upgrades. Okay. Ang pinakauna ko talagang in-upgrade ni, ni Pixie patungkol po sa, sa top speed ay bumili po ako ng uh, PPK Puen Pukit uh, Racing Shop na puliset Okay. So, nakita ko kasi sa sa page nila sa sa Shopee na pag bumili ka nito at saka install mo sa motor natin ay aabot ka ng 130 kph. In fact, nilagay niya 130 plus kph okay so baka ma, ma, maano kayo ha mabiktima <laughs> ma kayo sa tinatawag nating tinatawag nating expectation versus reality <laughs> wag kayong masyadong mag-expect po kasi baka ma-discourage lang po kayo Okay, tandaan natin, ang mga tay kasi po ay um, yung mga motorsiklo nila ay pinapalitan po nila ng Thai style na gulong. Nakikita nyo naman ang ang liit. Ah, hindi naman anong anong tawag noon? Hindi naman maliit yung bas ano bang basta magaan maliit kumpara sa sa stock. Okay? So, ito ay magaan ikuti ng ng makina po. So at kumpara naman po sa mga riders, <laughs> yung mga riders po dito na mga ti ay kasing tangkad ko lang o matangkad pa sila pero medyo manipis yung mga katawan nila. So kasing bigat ko lang sila po. Okay, mga mga 60, bihira na silang umabot ng 70 kilos po. Below 60 o baka mga 65 ganyan uh, medyo mataba-taba na yan sa, sa kanila okay pero sa atin <laughs> hindi lang tayo mag -ano, ha mag ingay healthy tayo healthy <laughs> healthy sobra yung healthy na sa tiyan <laughs> Okay po, joke. Baka magalit kayo ha. Totoo naman yan. Kaya nga ako, uh, nag-diet na po ako. Kaya kahit pa anong anong sabihin nyo, okay, ito pikiki, bili ako para makaabot ako ng ano, 130 kph pero mm. Naku, hindi po. Totoo talaga yan. Kung mabigat talaga ang riders, ay mapiktuhan po talaga ang top speed ng motor. Okay po? Pero, ito ha. Ito na yung pangakatawan ko, pangangatawan ko at saka yung bigat ko. Sinubukan ko tong stock ng ng motor ay eh hanggang 118 lang talaga kph ang naabot ko. Blinking pa yung ano ha? 118, 117 po ang medyo medyo stable pero mas mas pinaka-stable talaga ang 116 kph sa stock yan ha. So, I suspect kung mas mabigat kayo sa akin at saka yung mga daan nyo dan hindi rin maganda hindi kayo <laughs> baka hindi nga kayo nakaabot ng 100 kph di ba kasi Andaming variables po na i-consider natin pero kahit ano po ang top speed mo sa kasulukuyang stock na na panggilid na gamit mo ngayon sa sa Pixie mo, pag uh, bumili ka sa sa PPK ay tataas talaga yan katulad sa akin uh, yung nakaabot ako ng 118 hirap pa okay 116 ilagay na 116 to 118 hirap pa pero umabot ako ng 127 yun ang top speed niya kaya wag kayong maniwala o mag-expect doon po sa 130 plus KPH ng PPK. Kasi po, pag mabigat ka, pag ang daan mo na, na nag-top speed ka, ay mayroong paliko, kaliwa, kanan, pataas, pababa, ay, hindi pwede yan. Dito kasi sa Thailand, <laughs> baka magalit si Tatay Digong, ang ganda talaga ng kanilang infrastructure dito. Ang ganda ng mga daan nila po. Super ganda isa nga sila sa pinaka uh, solido stable yung logistic nila po dahil po sa napakakandang infrastructure sa Thailand. Okay po? So, yung mga daan po ay napaka-straight. Walang, walang ano ha? Tapos, medyo kung nasa ilalim ka dun sa mga sa supply flyover medyo walang ano walang walang headwind o anong tinatawag niyan yung yun bang pinipigilan ka ng hangin okay so maganda yung top speed mo doon at saka magaan yung gulong na ginagamit nila Thai style na gulong po so iyan po <laughs> ang diperensya kaya ang kagandahan lang po ay sure talaga na tataas yung top speed mo sa kasalukuyang top speed mo ngayon. Yun po, kasi ang, ang stock talaga ay may limiter talaga na, hanggang na hanggang 118 lang. Swerte ka na kung makaabot ka ng 120. Pero dito sa PPK po, ay siguradong lalampas ka ng 120. Okay, marami na pong bumili sa akin. Sabi ko, oh, bakit ha 123 yung abot mo, sir? Kasi daming sasakyan, oh. 'Yun, variable 'yun. Okay? Dito nga sa akin, paswerte-swerte nga kung may ano, may uh, walang masyadong sasakyan pero <laughs> uh, ganun gano'n-gano'n lang, uh, iniiwasan ko na lang. Hindi ako nag nagmi-minor pero delikado 'yan, guys. Huwag ah. n'yong gayahin. Pero kung gusto nyo talaga na pariho lang kayo ng timbang, pariho lang tayo ng ano, pangatawan, ay itong vlog ko ay fully documented po. Okay? So, yan po. Ang maabot mo talaga sa, sa PKK, sa akin, ang naabot ko ay 127 kph. Okay? Top speed na yun. Kung hindi na ako nag-try pa. Tapos, uh, yung ano, yung, uh, yung kasunod na in-upgrade ko sa kanya ay, ay yung tinatawag na acceleration boost. Okay? Ito yung uh, tinatawag na GT7 version 2 boost. Coil, okay? At saka yung, yung, yung push rail. Nak, uh, Naka-add talaga sa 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 hatak at saka sa sa ano sa ay nabubulo na naman ko acceleration niya kasi tandaan nyo po na ang bula po sa sa stock ng motor natin ay 19 grams pinalitan ko siya ng 17 grams kaya medyo bababa talaga yung hatak niya okay pero tataas yung yung top speed niya pag nilagyan mo ito ng uh, ng ng GT7 version 2 boost coil po at saka yung push rail niya na lagaya ng ng fuel injector na mag-supply ng stable sa ng, ng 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 gasolina ay babalik yung dating hatak niya, yung power niya, yung torque niya. Kaya ang next yung i-upgrade i po ay itong GT7 at uh, push rail. Okay? So, ang una mong i-upgrade ay ito pong PPK puliset set. Okay po? So, ang pangalawa mong i-upgrade po ay itong GT7 version 2 boost uh, coil at saka push rail. yon At ang pangatlo na i-upgrade mo ay ito ang pinaka-importante. dami talagang mga riders ngayon na gaya-gaya pero hindi nila alam po na may ipikto talaga ito sa makina po. Okay, makinig kayo ng mabuti. Kasi po, um, dito, ini-educate ako sa mga sa mga mekaniko dito at saka sa mga racing team na mga uh, dito. Alam nyo naman na maraming nag nagerace race dito. Uh, normal na nga sa kanila. Okay po. So kayo nagpapalit kayo ng pipe ng ng exhaust, 'di ba? O tambutso sa sa Bisaya. Hindi nyo ba alam na inaalter nyo yung uh, yung pag pag uh, pagpasok ng hangin doon po sa makina? Okay? At saka yung pag uh, yung pag pagsunog ng, ng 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 makina doon po sa gasolina at saka pag pag paglabas doon po sa sa tambutso. Okay? Hindi po pwede 'yan. Okay? So ang iba bumibili ng um, tinatawag natin na ano, slip-on na pipe pag pag slip on talaga ay full full system na upgrade yan. Um yung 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 stock na na pipe mo, exhaust mo, tambutso mo ay kukunin. Lahat ha, lahat yung header or yung ano tinatawag natin na na elbow, kukunin lahat yung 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 pipe mo, yung yung tambutso. At saka ilagay lahat yung binili mo na tambutso, yung yung Aftermarket na tinatawag natin na slip-on, okay? So, pag yan po bumili kayo at nag, nag upgrade ng pipe, ay kailangan nyo ding mag upgrade ng intake, okay? Pipe. Nakita nyo yung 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 rubber na daanan ng ano ng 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 hangin papunta doon sa makina? 'yung 'yung galing ba uh, ito uh, air air filter cover Pag binuksan mo 'yan makikita mo 'yung air filter Pag tinanggal mo 'yan 'yung air filter makikita mo 'yung loob ng ng uh, box ng ng air filter po at nandoon po yung uh, tinatawag nating rubber na nakakunik doon sa box ng air filter papunta doon po sa makina. Iyan po ang sabi ng mga mekaniko kung minsan pag mainit ng makina, okay, lumiliit po yan. Okay, lumiliit. Napiktuhan po yung, yung daloy ng ano ng Uh, ng hangin papunta po doon sa makina at na naapektuhan din po yung pagsunog ng makina doon po sa gasolina. Kaya pag mag-upgrade ka talaga ay kumplituhin mo tong dalawa, exhaust intake, okay? Intake uh, pipe yung is stainless talaga kahit pa mainit ay ah, hindi yun mag mag ano mag Uh, hindi yun lumiliit. At saka yung, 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 yung exhaust mo ay kailangan kung pwede po full system. Pero kung wala man lang pera ay pwede na yung tinatawag na header or elbow. Putulin mo lang yung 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 ano niya, yung yung yung, yung exhaust niya at saka yung tubo na Nakakunikta doon po sa sa makina, yun po ang papalitan nyo. Uh, tinatawag yan na header or elbow. Okay? So, para, para maka, makatipid kayo. Pero, pag ganyan po ang, ang sit-up nyo, ay kailangan po na magpalit kayo ng air filter na washable. Washable stainless po. Kasi, yung, yung air filter naman na ginagamit natin ay parang cloth 'yan at saka may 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 basa yata yung mga ano um, dumidikit yung mga dumi kung minsan natatabunan na yung mga buho na doon po dadaan ang hangin so hindi na po makadaloy ng ng sapat o ng ng ano epektibo o hindi na po makapag bigay ng uh, sapat na hangin doon po sa makina para po uh, maka makabigay po ng tulong para po sa pagsunog ng uh, ng magandang pagsunog po sa gasolina. So itong tatlo ay kailangan mong i upgrades Pag wala kang pira, huwag ka munang mag-upgrade ng pipe kung hindi mo kaya itong tatlo. Kailangan exhaust. Okay? intake at saka yung washable na stainless na air filter. Yun po ang isusunod nyo. Okay? So, next po. ah uh, sir, gusto ko pang yun, uh, bumalik na yung hatak niya. By the way, guys, ah, <laughs> baka, baka sabihin nyo, Sir, ano ba, bibilis ba ng, ng, ng ang ang motor natin pag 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 nag-upgrade tayo ng ng ano ng ng air filter at saka yung yung, yung intake at saka yung yung uh, exhaust medyo um uh, naka, nakadagdag yan ng ng konti pero ang ano ibibigay niya sa iyo po ay yung super <laughs> power po yung torque uh, nandun talaga plus yung ano pa GT7 talaga ay sumusobra po ang power niyan napakalakas po <laughs> okay so sobrang lakas po ng motor po natin so ang susunod para talaga ma masatisfied po yung yung ano yung speed yung top speed na hinahangad mo ay mag-upgrade ka na ng <laughs> sprocket Okay? Sprocket, center spring, at clutch, uh, clutch spring. Okay? Ito yung tatlo. At saka, hindi lang yan para medyo magaan po yung pag-ikot doon po sa torque drive ay magpalit ka na rin ng clutch bell. Yung magaan po. Okay? So, nakuha nyo na? Parang, parang apat yata. Puro clutch. Center Spring ah Center Spring Clutch Spring at saka Clutch Bell tatlo po kailangan mong palitan to pero ang na talagang <laughs> nagtatanong po sa akin sir uh, ano bang ano RPM anong RPM ang nilalagay mo sa motor mo ito na nga <laughs> sakit sakit ng kalooban ko gusto ko sanang bumili sa iba na makahanap ng medyo um, mura pero hindi talaga pwede i-share ni tanako yung sekreto nila kasi po sekreto po nila yon sa racing team yung yung RPM ng um, ng center spring at saka yung clutch spring so hindi po sinasabi. Sorry po. So, iyan. So, wala tayong magagawa. Eh, doon talaga tayo bibili sa kanya. Na uh, medyo tinatawag natin niya na business strategy. <laughs> so, ano pa? Kahit kahit ano pang murmur ang gagawin natin, eh, wala tayong magagawa. Kung gusto talaga natin makuha yung uh, top speed ni Pixie, ay bili tayo doon ulit sa kanya. <laughs> Balik tayo. Okay po. So, iyan po. Now, to complete the setup talaga, para talaga um, maganda yung yung ano yung hatak at saka top speed ay kailangan mo ding magpalit ng throttle body uh, yung yung throttle body ay may may kasama yung manifold pero iba yung price nila pero set yan ha uh, throttle body manifold at saka yung uh, fuel injector na 180 cc ang throttle body naman niya ay 32 mm po so yan Iyan po ang mga upgrades ni Pixie na umabot po siya ng 137 kph. So, Pag walang pira talaga ay step by step lang muna ang gagawin nyo. Okay? Ang una ang PPK. Pero uh, hindi ka pwedeng uh, maglagay ng 1110 uh, 11, 10 na bula kasi po hindi ka nakabili ng sprocket na 15 tit at saka hindi ka bumili ng center spring clutch spring okay so hindi pwede maglagay ka ng 11 at saka 10 combination na bula pag bumili ka ng PPK ang ilagay mo ay 17 grams na bula or ang yung ano yung 19 grams na bula uh, either lang dyan wag nyong isalpak yung uh, <laughs> yung binigay ng ng PPK na 10 at saka 30 na combination ang tamlay ng hatak <laughs> madi-discourage lang kayo pero nasa inyo na yan kasi free yan galing yan sa kanila pero sa akin yon pong umabot ng uh, 127 sa PPK ay 17 grams po at saka solido po ang hatak niya at saka yung power niya. Ang next niyo i-upgrade na set ay yung GT7 version 2 booster o boost coil at saka yung push rail. Okay? Ang next naman na i-upgrade nyo ay yung tinatawag natin exhaust intake at saka yung air filter na washable po yung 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 stainless po. At yung pinakalas uh, hindi pa <laughs> bumili ka ng sprocket 15 teeth okay at saka yung center spring clutch spring at saka yung uh, magaan po na clutch bell at ang last niyan po ay doon ka na sa throttle body na 32 mm at saka yung fuel injector na 100 80cc po. So, iyan na po. Komplito na. Sana hindi na kayo magtatanong, Sir, gusto ko itong panggilid na umabot ng 137 po yung KPH. Hindi po. <laughs> Marami na po ang upgrade niyan. Uh, mayroon pong uh, umabot ako ng 129 kph mayroon din pong umabot ako ng 131 kph kung gusto nyong sundan yon ay nasa sa inyo pero ako nag advice ako na ito yung target nyo ito yung uh, napaka solid na na sit up ni, ni Pixie na walang walang drawback walang uh, walang walang problema ba walang walang overheat ito na Huwag na kayong paliko-liko pa O bibili ng, ng iba Ito na po Sundin nyo lang po Ang set by set Set niya, Step by step na yun Okay Pipiki lang muna 17 grams Next um, GT7 version 2 At saka Push rail Next Ayun ang uh, um, Exhaust Intake At saka Air filter Pag hindi Kaya po Ang exhaust kasi po yung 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 uh, yung power flow pipe po ay tumaas yung presyo 3 times yung tinaas niya noon kasi ay uh, binili ko yon ay 1250 lang yata yun Okay, so binibinta ko yan ng, ng 5K. Eh ngayon, makuhin nyo nang sumikat at saka maganda naman talaga yung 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 performance niya um nag times 3 yung yung ano yung yung niya ay umabot na siya nang almost 3300 mga 19 mga 90 plus mga ilagay na lang natin mga 3400 just imagine ang taas pero pag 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 i-compare mo to sa ibang ano igso mas mura tapos pariho yung ano nila performance nila at saka mukhang stock pa mas maganda pa rin kung may uh, may uh, gustong bumili um tiningnan ko po at saka kuwiningta uh, ko nang maayos kung marami lang po ang bibilhin ninyo, pwede ko nang ibigay yan ng 12K, okay? 12,000. Mura na yan kumpara po sa sa akarapong ano pa yung mga iba dyan. At saka maganda talaga po ang performance ng power flow pipe. Okay po? So, sa iba po yung mga presyo ay mag-message lang po kayo sa akin. Okay? So, dito lang muna po tayo. At saka, mayroon akong good news. Ito pala si Pixie ay <laughs> umabot na ng 139 kph. Wow! Kung bago lang po kayo nakabisita sa channel ko at marami pa po kayong tanong tungkol po sa motor na to, pakiclick lang po ang playlist ko Marami na kasi tayong mga videos doon. Baka po masagot lahat ang tanong na nasa isip nyo. Salamat!